Arnel, ayan. Lo, ito na lo. Ayan, good morning mga ka-alright. Yan, isang magandang umaga na naman. At pinagpalang araw sa ating lahat, no? So muli, dito na naman tayo sa pabahay. Always. Pabahay si Ricky. Ng nag-iisang gwapo. Ano tayo? Nag-iisang gwapo ng Pimpaway. Amo talaga. So ayan, kahapon nga natapos natin yung asintadahan yung tira doon sa kabilang kwarto at nalagay na rin natin ang bintana. Ngayon sa taas naman tayo, doon sa magiging firewall sa taas para matapos. At inumpisahan yun ni Carrot kahapon. And, dito naman tayo sa kabilang gilid, si Cornel dito na rin. Dalawa kami mag-asintada sa taas. So ayan. Kung may tutulong na helper, mas maganda kasi mag-isa lang si Tilo, napakahirap mag-abot sa taas. Ayan. Siguro kung maganda ang kita ko at sasapat, kukuha talaga ako ng isang helper kasi napakahirap pong magtrabaho pag ganyan sa taas na wala kang helper. Eto si Tilo, kabi-kabila yung tatawagin, tawag dito, tawag doon. So walang napipirmis na helper. So napakahirap po magtrabaho pag sa taas pag walang helper. Ayan, mga ka-alright. Wala yung pumapasok kasi sa ating dollar sakto lang pang gasolina. Kaya lang, tiyaga lang talaga. Hindi yung pumapasok sa atin. Kung hindi naman sa pag-ano, kung iisipin mo talaga na hindi sapat sa isang araw yung kita. Kung mag-iisip ka talaga. So, siyempre habol natin dito matapos yung project. Kaya nagtsatsaga tayo kahit walang kita. Ayan. Sana maintindihan po na na lahat ng viewers, ayan, sponsor. Ayan, maraming salamat po sa suporta niyo na don't skip ads po para kumita naman kami sa aming pagbo-vlog. Bagamat ang hirap ng trabaho namin, so tuloy lang para sa pangarap. Tuloy lang ang laban. So yan po mga ka-alright. Yan, mag-aakit ng hollow block. Pag kami nag-akit yan, wala na kami magagawa. Hindi na kami makakapag-asintada. Yan na lang. Kaya kulang talaga sa tao. Ay si Tilo, tanghali na. Di pa nakakapaghalo. Mag-alas 9 na. May radyo. Tayo na lang bagay natitirang dito. Hindi, ano mo na lang sa akin, Dapat delikado dyan ngayon. Hawakan ko yung hagdan. Mag-apat ang malapit dito may pagkapako. Pinasaan na ni Cornel. Hawakan ko yung hagdan. Matindi. Wala, grabe ang sakripisyo namin ni Cornel. Ayan. Lo, ito na lo. Ito na. Ganun pa, konti. Sige. Sige. Hintay. Sabi baga, sino ka ba? Mas mabilis baga ito kaysa sa kalo. Hatak ka palang hatak Isa lang.
Kaya walang piring. So yan po yung natapos natin kahapon bintana. So sa taas na firewall. Ayun, ang umpisa ni Karot, nakadalawang patong siya dyan. Tatlong patong. Ayun, tatlong patong si Karot. So 5 patong kasi yan. Kulang pa ng dalawa. So dito pa sa kabila. Saka dyan dun sa kabila firewall. Ang magiging firewall nito ay na letter L. Ayan. Kasi ang magiging bubong po papunta rito sa tiris ay parang ano, yung kanto ng 4 agwas na bahay. Ayan. Abang-abang po kayo sa ano, sa pag-trasis para makita nyo kung anong diskarte. Guys, sila nag-aakyat ng hollow block. Kaya po sacrifice namin dito ngayon. Laban lang, Tilo. Kaya mo yan. Ayan, dalawa ng Tilo, si tatay sa baba. Ganito po pag nasa mataas na, pahirap pa na. Dito kayo. Tapusin muna yung bahay dito. Sa kabila. So ayan, grabe, baba kami ni Quarel, napakainit. Paliwagin sa pawis oh. So ang hirap mag-akyat baba. So gagawa muna si Quarel ng hagdan. Hirap pa pag-akyat. Grabe. Yan, gawa ng hagdan. Ang hirap mag-akyat baba doon sa taas. Grabe init. Okay, ganito rin yung kamay. Dito marami ka. Bigla mo to pa rin. Nalagay ko. Dito tayo, wala na yung mabibili tayo.
Wala pa naman. Gusto niya lang ba? Ay, mag-inquire kami ng ano? Mag-inquire kami ng yero. Ayan ang ganyan. Oo. Ang tawag ng yero na yun? Long span. Long span. Per metro ang labanan yan. Bili. Ay, dapat natin muna natin. Para may estimate kung magkano. Per metro yan. Ayan, at mag-i-inquire din na ang long span sa bubong dito. Kasi na Basta-basta. mas bagay daw kasi yung Dapat yung nilagyan mo. Meron. Yun ang iakat natin sa taas. Sino lang? Ikat kong dito. Ha? Good. Mabilis na ubos yun. Yan yung una. Gagawa pa ng hagdan. Sakto na kaya yan? Yung hamak na ano lang. Baga, yan ang sinasabi ko. Sino si Gatso? Si Gatso po ay isang mayabang. Oo. Oh, hatakin mo Tilo. Yan na po, itinayo na. Itinayo na. Ayan, yan si Tilo. Mga anong pako sa ano, Tilo, nakalabas ng mga pako sa ilalim. Dapat yan baluktutin. Oh, ayan na po. Oh. May martilyo dyan, Tilo. Sa taas. Ano, nagpakalabas yung ibang pako, baka makadali. Oh, ano, ayos na. Amo na. Oh, natumba na si Katsaw. Manulupit na arik mo yun. Hindi mga pinagbabawal at teknik. Babawal at teknik. Ano lang? Ano? Tambon. Tambon yan. Tambon yan.
ka. Yan ang hinihintay natin. Wala na. Ganyan lang, ayos yan. Gamitin yan. Hindi na mauldin. Gamitin mo na. Hindi natin na, masira mo na. Halo. Ha? Halo. Hello? Halo. Bantayan natin dilim.
Noy, gilid kayo doon, Noy. Baka may malaglag. Dapat lagi ng water dito. Ay! Wala na! Ano ba? Ayos na lang yan! Ayos lang! Balik tayo sa dati! Wala tayong magagawa. Yung kapalaran natin. Eh, yung mahina lang. Ngayon lang nila lang, ito talaga naiiwan. Nakamali tayo ng apat, sa baba tayo tumutin. Siya na lang? Ang anong block sa'yo? Lang. Ilan pang kulang? 15? 5.
Noy, Noy! Noy! Doon kayo, huwag kayong gilid dito. Ayaw mahalog na halog lang. Doon. May gumagawa, huwag kayong dumaan sa gilid. Yung safety ba? Wala kami insurance dito. Hello? Banat! Naiinit ka naman. Anong kailangan? Halo? Pinalo pa. Tapos, di ba? Ano? Ay, grabe. Tapos na yung mahal na araw ah. Pipilitin siya pa rin tayo. Maglagay sa likod niya yan. Atras siya ang nilulog yan. Dito yan.
Iya. Hitik ah. Palat. Nakabawa na tayo. Hindi, basa na pati yung birit ko. Walang alang sa purdahil. Kasi pinapagawa ng bahay, wala. Amoy. Nanood ka na lang. Tayo. Kaya. Woo! So ayan po. Yan, 2 patong. Tapos na. Kabila naman kami side. Ayan po. Tatapos na namin. So kabilang side naman yan mamaya. Baba kami, grabe ang init. Oh. Paligo sa pawis.